Mga presyo no ng mga bangus ni Boy Bangus ay 180 ang isang piraso. May 150 tayo, boss. 150. Meron ding 130. Ayan yung mga presyo no. Asang pa lang ulam. 40 per kilo. Ang yellow pintunan natin ay 150 kada kilo no. So yan po yung kanilang latag. 320 po ang per kilo. At ang golden pompano ay 350 per kilo. Kuya, magkano kilo talangka ngayon? 300 pesos. So, sa mga naghahanap ng talangka, meron po dito sa halagang 300 pesos. Yung ano po, 300 pesos din po sa mga alimasag, no? Alimasag po natin ay 400 pesos kilo. 260 mga per kilo na mga pusit lumot. Ang tilapia, ayan, ito mura, 150 siyang kilo. Oy, murang-mura. 150 po ang per kilo na mga sapsap. Buhay na tilapia ay 120 ang per kilo. Walang banyere. So, at mga tumpukan po natin dito ay nagkakahalaga ng 100 pesos na mga isdang gulyasan. Katsareta natin ay 110 pesos per kilo. Katsareta po. Magkano tortilyo? 200. 200 sa Dalagang Bukid. 200. 200 po ang mga per kilo, no? 180 po sa mga isdang labahita. Magkano kilo sa sari-sari? 180 ang per kilo sa mga isdang sari-sari. Ayan. At dito tayo sa mga tumpukan ng mga isdang danggit. Ito po ay nagkakahalaga ng 100 pesos na mga tumpukan na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. No, mga isdang surahan, ayan po, 100 lang yan. 100 lang. 100 pesos po sa mga isdang surahan. At ito po yung papakol, no, sa kanilang mga bentahan sa Malabon Fish Market. So yan mo, mga parrot fish din po. So, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Good morning, good morning, good morning. At nagbabalik na naman po si Boss Lando Explorer para sa mga panibagong update na ating malalakaran at mahahagip ng ating pagbibideo sa kanilang mga latagan ng mga seafoods na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Nagaling talaga to si Boy Bangus eh. Kakaiba ka talaga. Pwede lang tatay. So update natin yung mga presyo ng kanyang mga bangus. Hindi pa, bumili na po ba kayo? At yung mga presyo ay ito po. So sa mga presyo no ng mga bangus ni Boy Bangus ay 180 ang isang piraso. May 150 tayo, boss. 150. Meron ding 130. Ayan yung mga presyo, Asang no? pa lang ulam na, oh. Ayun, no? Yung asang, huwag nyo tanggalin. Ulam na, sabi ni Boy Bangus. So ang talakitok natin ay 240 per kilo. Ang yellow pintunan natin ay 150 kada kilo, no? So yan po yung kanilang latag. Tumaas yung presyo, no? Kapag 130 lang, di ba? Ang bangus na. 120. Napagsak presyo, no? Ganda ng talakitok nila, ayan, no? Yan po yung laman. Huwag lang pinto din. Paglapin ko din. Ayan, yan po yung mga presyo. Makita mo pa lang yung sahasang ngayon na, oh. Hanggang quality, eh. Try natin ito. Ayun din. Na. Ang 50 isa mamaya, 20 na lang yan. Ayan po yung mga presyo ng kanilang mga latag at sa mga prutas, no?
So dito tayo kay Boy Tilapia. So ito po yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos. Ang ganda ng pagkakamada ng mga hipon. 3.20 po ang per kilo. At ang golden pompano ay 350 per kilo. El, magkano yung tilapiyang Batangas mo? 110 lang. 110 na per kilo ng tilapiyang Batangas. So shout out sa'yo. Shout out sa mga mini natin. Ayun, shout out, good morning. So ina-upload ko kagabi yung video mo. 165. In-upload ko. Na-copyright ako. Na-copyright. Bakit? So yung update po natin sa mga presyo ng tilapia ni Boy Tilapia, ang presyo po ay 110 po na per kilo, no? So shout out sa tilapia mo, Boy Tilapia, at isang magandang umaga sa iyo. So asikaso muna sa mga customer. At dito kay Moy Moy, ang kada lata po ay 50 pesos na matataba na tahong. 50 pesos sa latag ni Moy Moy. Thank you, Moy. At 130 po sa mga kilo dito ng mga yellowfin tuna. Ang pusit kalawang ay 200 pesos ang per kilo. Broccoli, 100 pesos ang kalahating kilo. Medyo mataas, no? Ang kilo po ay 200 pesos na mga sariwang broccoli. Lemon natin dito ay 50 pesos na tumpok. At ang mga peras po natin ay 25 pesos isang piraso. At ang kilo po ng mga upas ay 120. So yung mga latag po nila dito, no? Ang kagandaan lang kasi dito sa mga latagan po nila ay may mga presyo na. Kaya mabibili nyo po, no, na sa murang halaga. At binibigay po nila ang mga tag price na ating pong ina-update sa kanilang mga latag ng mga prutas. So isang box po ng strawberry ay ito po, 85 pesos. Mga papaya, yan po yung mga presyo, no? So tumaas ang bayabas, nasa halagang 120 ang kilo. So babalikan kita, diyan ka lang, wag kang aalis. Okay ba? Nakapagluto tayo ng magtigang tayo ng ano, ng isda sa bayabas, pwedeng bangus o ano mang klaseng isda na ating mabibili, no? So balikan natin yan. At dito yung mga gulay yan, no? Mga latag nila rito. At yung mga malalaki mga crab. Ayan, yung mga alimatag po natin. At yung mga babae natin mga talangka. So yan, magkano yung talangka ngayon? 300 pesos. So sa mga naghahanap ng talangka, meron po dito sa halagang 300 pesos. Yung ano po, 300 pesos din po sa mga alimasag, no? So, puputulin natin ang ating update. So, ito po yung mga kilo ng ating mga tahong, no? Sa halagang 50 pesos na kada kilo. At yung mga talangka po dito ay 300 pesos per kilo. Ito po yan. At yung mga alimango po natin ay 400 pesos kilo. Magkano dyan, kuya? So yun po yung mga update natin, no? So sa mga alimasag nila dito ay 200 pesos ang kada per kilo. At dito tayo sa mga latag ng hipon. So
So yan yung mga latag po nila na hipon dito sa Malabon Fish Market at itutuloy pa natin ang ating mga update dito, no? Magkano ang kilo, Lodi, ng hipon? 340? So yan yung mga hipon nila, oh. 340 na per kilo at ang mga pusit lumot po natin doon ay 260 ang per kilo. So tutukan natin ang ating video. Kano dyan? Sige, dagdag mo na. Dadagdag mo na sa kanila. Itapon mo to. Itapon mo, Bili. Itapon. Kuya Ricky, magkano presyo ng tilapia mo? 130 ang per kilo, no? Sa bangus po? 250 na per kilo at meron din siyang kada piraso, no, ng mga bangus dagupan na lagas. So yan po yung price update natin sa pwesto ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, maraming salamat po. Dito na tayo sa ito pang latag, no? At dito naman po yung mga kilo ng mga hipon nila ay 300 pesos. So itong kalalaki po. At meron din 290 na peso ng hipon. Ito po yung laman. Ayan, makataba na mga tahong. Ang isang kalaso po ay 100 pesos na kilo. 260 mga per kilo na mga pusit lumot. Ang tilapia po natin ay 120 na per kilo. So murang-mura ang mga tilapia na ating pong mga na-update sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? At yung mga gandang mga sapsap. 240. Ayun po ang presyo, 240 na per kilo. Nakakabili rin po ng 120 kalahating kilo. Masarap sa mga lutuin pangat sa kalamansi. So mababa ang mga presyo ng mga tilapiyang Batangas na merong 110, 120. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga tilapiyang Batangas. So yan po yung mga mamimili po natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yun, mura-mura yung mga kabase, no? 50 pesos tumpok. Mga tapsap. Ayan, ito nila, oh. 150 siyang kilo. So yun, murang-mura. 150 po ang per kilo ng mga tapsap. Kahit ni ate, 1 kilo to. Ay, di nagtinda? So yan po yung mga presyo, no? At dito ay 280 per kilo na mga hipon. So dito tayo sa mga latag ng tilapia. Ito po, mga buhay na tilapia ay 120 ang per kilo. Walang banyere. So napakamura po ng tilapia na ating pong na-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At dito po ay 110 na tilapiyang Batangas. Yan yung mga presyo na ating pong binabaybay dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So 150, dalawang piraso at mga tumpukan po natin dito ay nagkakahalaga ng 100 pesos na mga isdang gulyasan. At yung mga 200 pesos kilo, no, na mga pusit. At mga katsareta ay 150. At ang kilo ay isang piraso. Per piraso lang tayo, per Ayan, no? piraso. Kada piraso po ay 150. Sarap niya katsareta, no? 150 ang kada isang piraso. Good morning mga Lodi.
At dito yung mga presyo ng mga pusit kalawang po natin ay 200 pesos per kilo. Fresh pusit kalawang. At 250 mga kilo naman dito ng mga bangus. Katsareta natin ay 110 pesos per kilo. Katsareta po. At mga torsilyo, dalagang bukid, balsagalunggong sa Latagan. Update natin yung presyo. Ha? Magkano torsilyo? 200. 200 sa dalagang bukid. 200. 200 po ang mga per kilo, no? Balsagalunggong magkano? Oh, pabili daw. Tropa labas ng daan. Boss Gerald, magkano yung balsagalunggong? 160. 160 po sa mga per kilo at may mga isdang matambaka ron, no? So, yan po yung mga kagandahan, may mga presyo po yung dito sa kabila at yung na-update po natin dito sa mga latagan po ng mga isdang dalagang bukid, no? Tortillo. At dito po, 200 po ang mga kilo at yung mga binduan ay 150 per kilo. At 150 rin po sa mga latag po dito ng mga isdang matambaka. Yung matambaka. Tatanong ako yung pangalan eh. So, yan po yung ating update sa kanilang mga latag, no? So, dito tayo sa mga tumpukan. So, tumpukan po ng mga isdang parrot fish o loro. 120 o 100? 120 ang kilo. So, mga latag po dito ng isdang surahan, ayan po. 120 ang kilo. 180 po sa mga isdang labahita. Magkano kilo sa sari-sari? 180 ang per kilo sa mga isdang sari-sari. Ayan. At dito tayo sa mga tumpukan ng mga isdang danggit. Ito po ay nagkakahalaga ng 100 pesos na mga tumpukan na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito mga latag po, ayan o, mga isdang surahan, ayan po. 100 lang yan. 100 lang. 100 pesos po sa mga isdang surahan at ito po yung papakol, no? Sa kanilang mga bentahan sa Malabon Fish Market. So yan mo, mga parrot fish din po. Ayan, 50 pesos sa mga tamban dito. Ayan po yung mga latagan po nila, no? Dito na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so yun mga update natin, no? Napakamura po ng isdang danggit, marami na. Talagang makakapag-ulam ka na sa halagang 100 pesos ng isda, no? Na inyo po mabibili. So shout out sa iyo, Genggeng. Shout out, Genggeng. Pati tatay nakigenggeng na din. Shout out. Dito tayo, no, sa mga presyo ng tilapiyang Batangas. 110 na per kilo. Dito rin po ay 110 pesos per kilo. At 120 per kilo ng mga tilapiyang Batangas ni Annalyn Bernardo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Toy, yung na nero yung styro niya. Ito na lang ang latag ni Boss Brian. Magkano kilo? 300. O 300 pesos na lang po na per kilo. O 500 lahat daw. Paluwal niya. Paluwal niya 500. So yun po yung presyo, 300 pesos na per kilo ng hipon. So yun na nga po at nakapag-update na tayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po. At sa mga silent viewers po natin at sa mga subscriber po na sumusuporta kay Boss Lando Explorer, shout out po sa inyong lahat. At sa mga kasama natin sa trabaho, no, shout out po sa inyong lahat dyan. Lagi po tayong mag-iingat. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.